Oh wait, shit. I don't need no breaks. Roxanne, all she wanna do is party all night. Hey guys, it's me, Zarla, and welcome back to my YouTube channel. So medyo haggard tayo ngayon and sobrang init na rin ang panahon. And kitang-kita nyo naman dito. So yeah, this is DALGONA COFFEE. So, inform ko lang kayo guys sa buong video na to. Nasabi ko is Dalgona, imbis na Dalgona. So, sorry. So, yeah. So, ngayon, as you can see sa title, gagawa tayo ng DALGONA COFFEE. Yung ba tawag doon? Ko sure kung iba lang tawag doon. Pero, yeah. May papakita na lang picture para malaman nyo. Kung gusto nyo matuto kung paano gumawa ng DALGONA COFFEE, then you're on the right video. Yeah. Can I put my, is it too much to ask for? So today wala po tayong mag-rack. Board na kasi namin ang board. So nagawa po tayo ngayon na DALGONA COFFEE. So, ito yung kape na gagamitin natin. Nescafe Gold. So, ayan. Wala tayong magawa eh. So, gawa tayo DALGONA. So, syempre, kailangan natin ng bowl. Ito lang yung bowl na nakuha ko. I mean, meron pa yung ito, pero ito yung ginamit ko pag gumagawa. So, and kailangan mo natin magpainit ng tubig. So, yeah, papainitin natin. Lagyan muna natin ng tubig, syempre. So, ito po yung ating mahiwagang water dispenser. Ayan, may tubig na. Lagyan na natin siya. Ayan. Syempre, sasaksan natin. And, ayan, napakulo na natin siya. Rinig niyo yun? Rinig niyo yun? So, habang naghihintay tayo doon, so, tayo ng spoon. Siyempre, buwan na rin tayo ng whisk para mamaya. Diba? So, lalagay na tayo ng coffee. Yan. Gamit sa coffee soda. Pero yun, maglalagay tayo ng 2 tablespoons. Tablespoon naman to kasi tablespoon. Wala lang tayong ibang commercial measure na chuchupa. So, 2 tablespoon lang. So, yan. Next, asukal. Hindi pa siya bukas. So, I don't know. Mayroon kaming brown sugar. Hindi ko lang alam kung pwede. Siguro pwede naman yun. So, ayan. Ito yung sinasabi ko. Sugar. Sobrang lamig niya pa. Ayan. So, 2 tablespoons din ito. So, ayan. So, tapos na ang ating mahiwagang hot water. Ayan. So, lalagyan natin siya ng 2 tablespoons din ata ng tubig. So, oh my god. And 1. So, this is what it looks like. So, haluin na natin siya with ito muna. I-dissolve muna natin lahat ng meron dyan. Then, i-whisk na natin siya. So, yeah. So, ayun. Lalagyan muna natin ito sa side. Kuha muna tayo ng
tissue. So, lalagyan na natin yung spoon natin dun. So let's whisk. So, ayan na siya. Like, medyo, malapit na siya. So, yeah. Konting ikot-ikot pa. So, guys, ito na yung resulta. So, ito na yung naging result. So, gagawa na tayo nung sa parang baba. Kukuha tayo ng ating mug. Kahit ano naman, pero mug ko. There. So, ito yung gamit ko. There. Then, kukuha tayo ice. Pero siguro mamaya na. Para hindi na matunaw. Pero ayan. So, there. So, kukunin natin yung ice. Kasi, yeah. And sobrang freeze na freeze siya. So, ibabasa mo natin yung baba ng tubig. Warm water para maano agad yung ice. Matanggal agad lahat. So, lalagyan natin yung ice yung ating baso of water. Pwede ko na. So, mabilis na. Kahit ilang ice naman yung gusto nila mag-ibig. Kasi naman yung madami. So, yung para sa akin. So, tayo ng last. Then, pag nagtatanggal ako, nilalagay ko. Yung ice. So guys, ito na yung result. And yun na. So thank you for watching this video, guys. I hope you like it, and also please subscribe, like, and comment. So comment down below if you like DALGONA coffee. Ako hindi man talaga ako mahilig sa coffee, pero dahil sa dito sa DALGONA coffee, medyo nagugustuhan ko ng coffee, and hanggang iced coffee lang din talaga ako. Di kasi ako mahilig sa magpait na coffee. And yeah, please subscribe, like, and comment. I don't need no breaks. Roxanne, all she wanna do is party all night.